DIY na naman tayo ngayon mga kagumi. First, gagawa tayo ng kulungan or cage ng pusa. Malaki ito. Dalawa lang sila pero malaki ang kulungan nila. Watch and learn.
Wala kasi akong pang umbrella nails, kaya ito ang gagawin ko. Lagi ba ito? Kahoy at lansang o yung nails. Lagay ko dito.